Para malaman natin gumagana na siya, ito yung kanyang nawasa, no? Pagpaandarin natin yan, ganun nyo lang yan. Pindutin natin ito. Yan, gumagana na. Lakas. So, pag open natin siya, open mo. Ngayon, gusto natin paandarin ito, yan siya. Tingnan nyo, pag hindi natin pindutin, wala na yan, no? Hindi gumagana yan. Pero pag pinindot na natin yan, lakas niyan. Yan. Ayan. Hindi rin siya gagana kung i-off natin ito, no? Yan, no? Yan. So, yung main service niya ng supply nandito, para ito yung circuit breaker niya. Dito rin tayo kukuha ng supply para makapag-heater tayo. Hindi gagana yung motor heater at hindi magiging init yung alabas niya. Hindi natin yun ito. Makikita niyo mamaya, pero ito muna. Ito naman isang to. Ito yan. Handspray. Tignan nyo, hindi pa rin gana yan. No? Kahit naka-on siya. Kasi pimindatin mo ito. Yan. Yan, kita nyo. Ngayon naman, itong shower. Yan. Pag-iwan natin yan, labas. Dito muna tayo. Ganap pa rin, naka-on na siya. Then, dito yung pangatlo. Itong pangatlo. Yan. Shower yung mukha niya. Yan. So, pindutin natin dito tayo. Yan. Pwede siya mas-swing-swing, no? Yan. Yan, kita nyo? Yan. Yan, stop natin. Ngayon naman, tingnan natin yung water heater. So, water heater naman tayo, no? So, sa water heater, natin yung breaker. Siyempre, may sariling breaker. Yan. Dito lang tayo kumuha ng supply, oh, sa outlet niya. Pero, nag-iisa lang naman siya, kaya pwede tayo kumuha dyan. Wala naman nakano yung building machine dyan, no? Mabibigat na mga equipment, no? So, ngayon naman, pag may nakalagay ng ganyan, pinatin natin yung gitna kapag digital. Yan. Kapag nakaganyan yan, hindi pa yan talaga gumagana yung ating heating. Kailangan may, yung kulay blue na ganyan, mayroong kulay green na lalabas bago siya talagang tuluyan na nag-heating siya. Kapag walang ilaw na kulay green na nag-blink, hindi yan umiinit. Gumagana. Yan na, pagaganahin natin yan pamagitan nito. Ito yung driver niyan. Meron siyang heating dito. Dito yung heat, dito yung doon yung cold. So, pag i-heat natin siya, meron yung volume. Ganyan lang yan. Yan lang. Yan, slow heat, high heat, papunta ng pinaka-heat. So, yan. Ito yung heat natin. No? So, full, naka-heat full tayo. So, tingnan nyo. Pagaganahin natin yan. Unahin natin ito. Ay, ito nawasa na lamang. Tingnan nyo. Yan. Iinit ito mamaya. Iinit ito. Oh, mainit na siya. Mainit na. Yan, mainit na. Halimbawa, kapag sa ganyan yan. Tingnan nyo. Ganyan. Oh. Tingnan nyo. Hindi siya umiinit ng malakas kasi hindi tayo naka-side siya, mainit na. Malamig na siya, mahawakan ko pa. Pero kapag ganito rin yan, na-pull natin, pull. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, mainit na siya. 40 degrees Celsius tayo. Yan. Dito tayo. Mainit kasi. Dito tayo. Dito sa mandalit tayo. Ito yung gamitin natin. Ayan. So, yan, mainit yung handle, oh. Kasi mainit yung tubig na binubuga. Mainit yung handle. Malaman yung mainit, tingnan nyo. Pwede siya mababasa na waterproofing siya. Ito pala yung gate valve natin para switch papunta sa water heater. Para kung sakaling hindi mo paanda rin yung water heater, pwede natin siyang i-cut. So dito lang yung tubig na daan. Pwede natin siya ipagsabay pala, no? Yan lang. Pwede siyang pagsabay. Kahit ito, sabay natin ito. Sabayin natin yan. Ito na rin, sabay natin.
Mahina na siya kasi umandar dito. Apply na natin ito. Yan. So, yan yung ating trabaho, no? Gusto mo nung mainit talaga, yung ganyan lang yan. Mainit na siya. So, hindi ka na malalamigan kapag maliligo ka. Yan yung silbi ng water heater, no? Yan. So, yan. So, thanks for watching mga cowboy sa ating solution na water heater and shower installation. See you next vlog.